Samantala, Idol, soft opening naman po ng bagong public market ng Manaoag itinakda po ngayong buwan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Inaasahan na ngayong buwan ng Agosto ay magkakaroon na ng soft opening itong panibagong gawang palengke dito sa bayan ng Manaoag. Marami ang mga manlalako na nakatakdang lumipat dito ang nagpapasalamat sa kanilang alkalde dahil nga dito ay inaasahan nila na mas lalakas ang kanilang bentahan. Organisado at maayos na pamilihan ang inaasahang bubuksan ngayong linggo sa bagong public market ng Manaoag. Nasa 96% na ang konstruksyon ng bagong pamilihang bayan. Sa panayam ng IFM Dagupan, sinabi ni Mayor Jeremy Aherico Rosario na target ng pamalang bayan ang soft opening ngayong Agosto. Kita ko halos 96-97%. Konti na lang. So, tinitingnan namin na towards the end of August ay in full swing was probably or even early September ay full swing. Everything will be open. In fact, itong pagbukas namin sa Huwebes, bukas na lahat ng kalye. No? Kaya nga medyo ramdam na ho nila yung magsa-soft opening na at ililipat na nga natin itong meat, fish, vegetable, fruits and bagoong. May ilang manlalako naman ang nasiyahan sa nalalapit na pagbukas ng pasilidad. Positibo kami na parang yung dadayuhin yung palengke ng Manaoag kasi maganda nga po yung kinalabasan po ng bagong palengke. Sa akin sir, yung laki ng pagbabago sir. Kasi yung sa amin ngayon, yung pinagtitindan namin ngayon talagang medyo madaming problema na na-encounter namin pero kami na lang nagsusolusyon. Pero ngayon, itong bago namin, talagang wala na kaming problemahin, tapos magtitinda na lang, tapos wala nang ibang iisipin. Dadaan umano sa draw lots ang pagpili ng mga pwesto ng mga vendor para maging patas ang alokasyon ng mga stola. Iniuna pa sa ngayon ang paglilipat na mahigit 300 displays vendors mula sa mga seksyon ng karne, isda, gulay, prutas at dry goods. Dagdag ng alkalde, inaasahang makatutulong ang bagong pamilihan sa pagpapalakas ng kalakalan sa Manaoag. Kabilang sa mga bagong pasilidad ang sariling sub-meter ng tubig sa bawat stall, CCTV cameras, paging system, LED wall at timbangan ng bayan at 24 oras na police visibility. Bukod sa mga regular na stall, may inilanding espasyo para sa mga ambulant vendors at mga miyembro ng TODA. Pinalawak din ang harap ng palengke sa pamamagitan ng 8-meter loading at drive-thru area para magkaroon ng espasyo ang pagkakarga. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.